Hey guys, good afternoon. Ayun guys, kakaligo ko pa lang. Para akong layon. Hindi, kakaligo ko lang and the time is already parang 2 na ata or 2:30. Tapos, hindi na ako nag-makeup kasi pupunta lang naman ako sa dentist at mag-grocery. Alam nyo guys, I'm really loving my skin right now. Walang etchos ha, kasi wala ko ang nilagay ko lang yung aking kilay. And unfortunately, may tumubo akong pimple dito sa may kilay. Buti na lang dyan siya. Pero so far sa 2 weeks na paggamit ko ng nung sabon na binigay sa akin, which is the tomato by Venice. May mga may mga na-feel ako na, alam mo yung painful kapag malapit na siyang tumubo. And malapit na yung mens ko guys kasi na-feel ko na talaga. Nagbibilang na lang ako ng araw. So far, walang tumubo. And, ito guys, dito sa natural lighting, wait lang. Yan, ito na lang yung mga dark spots ko. Pero, hindi ko alam kung mapapansin nyo ba na nag-lighten siya or what. But, ito, bilangin natin ha, ito yung mga dark spots ko eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ito, ang tawag nito, nunal. 8 yan. Tapos dito sa kabila, 9. Ang alam ko basta 10 ata eh. Tapos parang may isa pa dito. Hindi masyadong makita. Yun guys. Hindi ko alam kung by this time napanood nyo na yung review ko sa Red Tomato Soap by Venice. And yun yung mga thoughts ko siguro. Nililista ko na kung ano ba yung mga effect kapag first mong gagamitin, kapag consistent mong ginagamit. And siguro may isi-share din ako doon kasi may ginawa akong shifting para matest ko talaga kung may mangyayari ba sa skin ko o wala, kung titigil ako or i-continue ko yung sabon. So, yan. And nga pala guys, sa mga nagme-message sa akin, nagdi-DM, nagdi-PM na i-review ko daw yung ganito, ganyan, na puro pang skincare. Ala, na-overwhelm ako sa mga suggestion nyo kasi, parang ang nagiging pala ng channel ko, ang nagiging impact niya sa inyo, nandito kayo kasi inaabangan nyo kung ano yung skincare na ginagamit ko kasi nga pimple prone yung skin ko, ganyan. Hindi ko inaasahan na ganun, which is good thing ha, kasi at least nasi-share ko siya sa inyo kasi diba, matagal na akong hindi nagpapaderma, matagal na akong hindi nagpapa-facial. Yun. So, ay, nako. Guys, antay-antay lang. Kasi hindi ko pwedeng i-review na, alam nyo yun, kapag skincare kasi kailangan natin ng result. So, it takes time pag mag-review. Like, for example, I'm giving the soap at least 2 weeks para makita ko kung may pangyayari pa talaga na nag-change dun sa skin ko kapag gamit ko yung product na yun. So, yun lang guys yung masasabi ko. Keep those suggestions coming para makita natin yung mga isusunod natin na i-review. Pero antayin nyo lang guys kasi nga sabi ko nga it takes time to review a skincare product. But so far, so good. Nagiging confident na ako talaga sa skin ko ngayon. And yung pores ko, medyo nagsishrink sila. May share din ako sa inyo kung ano na yung mga pinangpapaano ka sa pores ko. So, yun lang. Mag-lotion lang ako. Alis na tayo, yung dami kong sinabi. Hinahabol ko yung time ng dentist. On my lips pala guys, is just an RMK cheek and lip tint na hindi ko alam yung shape. Hi everyone! Lika na dito. Ang gulo naman ng room nila dito. Pancake. Tara na, magbihis ka na. Alis na tayo kasi yung dentist wala na mamaya. Hey guys, we are here in Jollibee. Rosario. Ayan. Oh, it's raining outside, oh. Ayan, oh. Ayan. And solo namin yung buong center. Yay! I'm gonna eat some food kasi hindi pa ako nagla-lunch. Kasi nga, diba, duty ako, tapos natulog ako kanina. And I got a new color of rubber. Pink. Or purple? Yeah, something like that. Ito si Bebe, nagpa-check sa dentist. Saan? May baby stroller daw. Ay, oo nga, meron doon, oh. Doon, oh. Doon. Ito, nagpa-check ka sa dentist, no? Ano sabi sa'yo ng dentist? Very good. Walang cavities. Very good. Oh, no. Sina-check ko na rin yung ngipin ni Bebe, guys. Kasi, dati pa niyang sinasabi na pumunta daw kaming dentist, ganyan, na magpa-check. We're gonna visit the dentist. Yung ulit-ulit niyang sinasabi. So, pumunta na kami and good news naman, wala daw siyang cavities. Wala pa lang, sira yung ngipin niya. Ay, buti na lang kasi ang hilig niyang mag-chocolate. Hey guys, so we are back home and yun, show ko na lang sa inyo kung ano yung mga nag-grocery namin ni Baby Girls.
Hindi na ako nag-film kanina sa sa friendship kasi nagmamadali na kami. Start with this, gamit na pang banyo, what I got is this super laki na Zonrox na yung plain lang siya, yung original, ayan. Mas mura kasi ito kaysa dun sa may scent. Zonrox Color Safe for colored na mga damit. Carefree Super Dry na panty liner. Hana shampoo in spring flower kasi mabango siya, ayan. And kumuha din ako ng travel size na pink roses naman kasi mabango rin. Try ko ulit to. Next is Palmolive Cream Conditioner. Gusto ko rin i-try to kasi nag-trend to dati. We also got a close-up travel size na toothpaste. Ito naman, Sunshine Albatros. Albatros pero Sunshine. Hindi ko alam ano bang tawag dyan. And then, we got, Nurse Baby Wipes Sensitive. Kasi pag, pang tanggal ko ng makeup ko lang. Kaya ito lang yung kinuha ko. Napkin, ang favorite napkin ko, yan. Ever since college ako, ito na yung gamit ko. So, kumuha na ako ng dalawa para August and September ko na ito magagamit. And then, last is Ariel na Sunrise Fresh. Kasi sabi nung ka-work ko, mas maganda daw tong green yung ganito niya kaysa dun sa pink. Mas mabilis daw magpaputi at saka mas maputi. Parang bago daw yung nalalaban pag ganyan. Diba, white nga yung uniform namin. Napunta naman tayo sa mga pagkain at syempre, nakabukas na tong mga to. Kumuha ko ng Doughy Donuts kasi favorite to ni Bebe. Nabuksan na nga. Actually, binuksan na niya. Feeling ko sila tito niya. Cookie Monster. Ayan, nabuksan na rin. Binuksan siguro to ni Bunso. Wala kasi kang pasalubong sa kanya. And then, we got Fita na isang pack para baon ko sa hospital. Then, we got Oreo, cream O. Mahal ang Oreo kaya cream O na lang. We also got Skyflakes, pambaon sa hospital. And then, eto, nagustuhan ko na rin to. This is the caramel popcorn. Pangatlong, ko na yan. Gusto ko na yan. And then, chichirya pa more. Chippy. Ngayon lang ulit ako mag-chichirya. Nag-justify. Then, we got Milo. Para kapag night shift na gusto kong matulog, makatulog yan. And kapag morning naman na gusto ko na hindi ako makatulog, Nescafe na creamy latte. Meron naman nakita kanina na Nescafe na macchiato, kaya lang hindi nila maano yung barcode niya, kaya yan na lang.